Hi guys, I'm here at the piggy place of Mead Farm. Andito yung pitrin na show nila female. Tingnan nyo, ang laki. Ito yung pitrin nila. Meron pa dito. Ito naman is mangalika bread. Mangalika bread. Boni. Iba din yung kulay niya. Look at them, they're going for it. Tsaka dito naman is ito yung mga anak yata. Mga anak andito. Mix ito. Mayroong boar tsaka gelt. Mayroong boar tsaka gelt. Dalawang boar. Boar na pitrin yan. Yan ang boar na pitrin. Tapos yung iba mga gelt na. Ito pa. Itong isa. Boar din. Ito lang yung piglets nila nandito.